Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan na naman siya. Nawawala ang focus mo, sir. Nawawala ang focus mo. San ka na naman nakakatingin? Yung mga mata mo na para bang nag-iinit. Init-init na ng panahon na, nag-iinit ka pa. Na para bang walang nangyari ng Valentine's Day. Walang nangyaring pangkain. Yung mga hindi nakatikim dyan. Sad. Anyway, say happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your down-to-lerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ayan na, bukod sa nababad trip ka kasi nga wala kang ganap ng Valentine's Day. Tapos kahapon, ni sana man lang nakasama mo siya pero wala pa rin. Na hindi mo na mawari kung mahal ka pa ba niya. Okay lang yan kasi alam ko meron ka pang ibang ikinabubugnot. Diba? Tingnan mo, tingnan mo. Ayan ka na naman eh. Titingin ka sa salamin tapos magugulat ka, sasabihin mo bakit ganun yung mukha ko, manas na manas. Tandaan mo, nakalahati mo yung tikoy kahapon. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Usapang kasarapan at usapang kahabaan. Kahabaan ng buhay. Oo. It's all about health and fitness ngayong hapon. At kahapon nga kung na-interview natin si Rica Paralejo na ubod ng nipis. Ubod ng nipis ng pagmumuka. Na para bang tumabi ako sa kanya Nung tumabi ako sa kanya, binanlaki ako. Nasabi ko, lahat naman ginagawa ko, lahat na ng pagtatakbo, lahat na ng pagdadayet, parang kulang pa rin, hindi pa rin umabot sa level ni Rica Paralejo. Ay nako, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo yung katabi mo, yung nasa likod mo na feeling mukhang namamanas. Naku, maraming nagsasabi kapag daw manas, medyo hiyang. Hiyang saan? Hiyang daw sa matatamis. Ay! Matatamis sa salita na hindi naman kayang panindigan. Oo, tingnan mo yung katabi mo. Ayan. Yang pagmumukhang yan. Yan yung simbolismo. Wow! Simbolismo na inuuna ang tamis kesa sa mga dapat kainin. Oo, diba? Alam mo, shout out taas sa mga mahilig sa dessert dyan. Na kapag ka kumakain, na para bang tandaan mo may lahi kayo ng diabetes. Pero yun na, isang sa mga dapat natin pag-usapan, isa rin yan sa mga naging insecurities ko before. Ang kalakihan ng pagmumuka, oo. Yung lahat na ginawa mo, diba? Lahat na ng pagdadayet, lahat na ng mga ritual, lahat na ng pagdadasal ginawa mo. Pero bakit ganon? Para bang naiiwan na ang mukha sa pagkalaki. Sabi nga raw nila, kapag ka nagda-diet ka, walang pinipili yan na parte ng katawan. Minsan, pagka nag-exercise, may unang liliit. Ewan ko na nga lang din kung bakit galit sa akin si Lord. Una niyang pinalit yung dibdib ko. Sa mga daming pwede ipalit, dibdib ang inuna. Sana mukha na lang ang inuna. Lord, Pero mamaya pag-usapan natin yan, Usapan natin kung paano nga ba natin pwedeng mapaliit ang pagmumukha. Siyempre, it talks all about the symmetry of the face. Para naman sa susunod yung pagkikita, makikita niya, ay wow! Ang laki na pinagbago mo. Di niya alam, nagda-drugs ka lang. Di mamaya pag-usapan natin yan na usapang manas. Pagdadayet na naman, pero dito naman, this time, sa mukha. Oo. Ano ba yung mga pwede nating gawing massage? Ay. Ako magbabalik maya-maya lamang, but for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.
Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro